Hoy, ano to? Hindi ko alam kung totoo to mga tol ha? pero eto basahin muna natin yung title. Lagot ang Chinese militia, pinakamalaking barko ng PCG, hinaras umano ang Chinese militia sa West Philippine Sea. Ooh. Kadalasan na mga napapanood natin mga tol, yung mga PCG natin ang lagi nabubulas at nahaharas. No? Pero eto kabaliktaran. Hindi natin alam mga tol kung totoo to pero bibigyan natin to ng reaction video and commentary mga tol mula rito sa channel ni PHTV. Siyempre huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kanyang YouTube channel. Nakalagay po ang link sa ibaba. Huwag na natin patagalin pa. Total wala na rin naman tayong hinihintay na. Panoorin na natin to mga tol. Iniulat na isang source na naghahanda na umano ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard na salakayin at kumpiskahin ang mga Chinese fishing vessel mm -hmm. na iligal umanong nananatili sa West Philippine Sea. Mm -hmm. Sinabi sa report na magdi-deploy umano ng karagdagang barko at personel ang Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea at kasama sa kanilang misyon ay ang pagpapatupad ng batas ng bansa sa nasabing kargatan Sana nga totoo no, magawa ng PCG yun mga tol no, pero parang hindi ko ata nababalitaan to dahil ang uh, napag-uusapan mga tol at uh, kontrang kontra yung ating isa sa mga senator natin, di ba? Yung paglibot-libot pa lang ng Poseidon, yung uh, aircraft uh, reconnaissance ng ng US mga tol, eh, nag-escalate na daw ng tension mga tol. So kung ito gagawin ng PCG at uh, kukumpis kay natuhulihin nila itong uh, mga Chinese militia vessels alam natin magkakaroon talaga ng tension pag nangyari yon mga tol. Baka nangyari ulit yung nangyari dati sa Carbor, Scarborough, di ba? Yung nagdatingan yung warship tapos dumating din yung warship ng China. Nagkaroon ng standoff mga tol. So eto hindi natin alam. Di pa natin ako confirm kung totoo no. Pero kung kayo, kung may alam kayo sa balitang to, pwede yung i-comment sa ibaba. Hindi umano-autorizado ng gobyerno ng Pilipinas ang patuloy na pananatili at pagkukumpulan ng mga foreign fishing vessels sa West Philippine Sea mm -hmm. at karamihan sa mga ito ay sadyang sinisira ang mga corals at iba pa mga yamang dagat sa lugar. Yeah, yeah. Ayon sa report ng mga Chinese fishing vessel ay may sakay umano mga maritime militia personel mm -hmm. na pangunahing binubuo ng mga Chinese veterans at kamakailan idiniklara ng Philippine government na lumabag ang mga ito sa sovereign territory ng bansa. Tagal na, tagal na silang lumalabag. Ito ay matapos iniulat ng Area Task Force North na nasa ilalim ng pamumuno ngayon ni Northern Luzon Command Chief Lieutenant General Fernel Buka ay nagsabi na mas palalakasin at paiigtingin nila ang kanilang mga hakbang upang mapagtibay ang maritime security sa Northern Luzon region. Mm -hmm. Binigyang diin ni Boca ang kritikal na ginagampan ng papel ng ATF sa pagprotekta sa napakalawak na maritime zone na sumasaklaw ng mahigit sa 769,000 square kilometers at sakop din nila ang ilang mga strategic features tulad ng Baho de Masinloc, Luzon Strait at Philippine Rise. Mm -hmm. Binanggit rin ng Hepe ng Area Task Force North ang pangangailangan na magkaroon ng sustained government presence at maritime patrol dahil sa patuloy na iligal na panghihimasok ng mga foreign vessel sa mga karagatan na kanilang nasasakupan. Totoo naman eh, isa nga yan sa nabanggit ba, diba? doon sa Senado mga tol, tayo ay uh, kalat-kalat na mga pulo, diba? Binubuo tayo ng... Uh, mahigit 7,000 libong mga pulo mga tol, tayo napapalibutan ng karagatan. Kaya dapat noon pa lang, no, hindi naman nagbago bansa natin, ganito na tayo noon pa Dapat noon pa lang talaga nakapagpundar na tayo ng maraming mga ano, mga barko, mga floating assets, tawag nga nilang sa ganun. Kasi yun ang kailangan talaga nating bantayan, marami tayong coast eh. Kaya dapat meron tayo talagang mga yun, yun yung pinaka ano natin dapat meron tayo yung mga barko natin dahil nga sa structure ng bansa natin, di ba? Idinagdag niya ng pakikipagtulungan ng mga pangunahing stakeholder mula sa mga essential entities ay susi sa pagpapalakas ng koordinasyon at monitoring upang maprotektahan ang malawak na maritime domain sa buong Northern Luzon. Mm -hmm. Kabilang sa mga pangunahing ahensya ay ang PCG, Philippine National Police Regional Maritime Units, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Regional Offices, 5th and 7th Infantry Division ng Philippine Army, ang Naval Forces Northern Luzon, at ang Tactical Operations Wing Northern Luzon. Habang nangako naman ang Department of Foreign Affairs na susuportahan ang Philippine Coast Guard na mapalakas at mapabuti ang mga kakayahan nito partikular na sa pagpapatrolya sa West Philippine Sea mm -hmm. Samantala sa ibang aspeto naman, iniulat ng na isang source na sinubukan manong harangan muli ng Chinese Coast Guard ang isang supply ship ng Philippine Navy noong manakarang araw sa Ayungin Show, mm -hmm. ngunit nagulat ang mga Chinese matapos na mataan nila na mayroon itong backup na missile boat sinabi sa report na gumamit na umano ang Philippine Navy ng na isang malaking barko para sa resupply mission nito sa Ayungin Shoal ngunit sinubukan pa rin umanong harangan ito ng Chinese Coast Guard. Sa kabila nito, matagumpay pa rin natapos ng Philippine Navy ang ginawang resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal at naniniwala sila na dahil ito sa pagkakaroon nila ng isang missile boat na backup. 'Yun ang ano, 'yun ang uh, hindi nabanggit mga tol, no? Hindi ko alam kung uh, saan nakuha yung ganitong information pero nung nakaraan, 'di ba, uh, wala namang nabanggit nami sa Ilbote. Eh. Ang nabanggit lang mga tol is yung upag aligid ng Poseidon na na reconnaissance aircraft mga tol ng uh, nang ng Amerika. Pero eto, hindi ko alam kung ibang baka ibang resupply mission to no kaysa doon sa matunog na napag-usapan nitong nakaraan. Sinabi naman ng Philippine Navy na posibleng regular na nilang i-deploy ang kanilang missile boat sa West Philippine Sea mm -hmm. kasama ang mga barko ng Philippine Coast Guard upang makapagbigay ng proteksyon sa mga gagawin nilang resupply mission sa hinaharap. Mas okay yun no, kung ganoon Pero hindi natin alam kung yan ay mag-e-escalate tulad nga na no, sinasabi ng, ng ating mga senator. No? Hindi natin alam kung yan ay magdudulot pa ng mas mataas na tensyon. Pero kung gagamit din naman tayo ng grey ship, eh bakit gagamit pa tayo ng mga maliliit na bangka na hahabulin, di ba? Eh di yun na mismo yung gamitin, di ba? Na pang-resupply mission. Iniulat ito matapos nagpatrolya ang destroyer ng Estados Unidos kasama ang guided missile frigate ng Philippine Navy sa West Philippine Sea upang mapabuti at mapalakas ang operational interoperability sa pagitan ng dalawang hukbong dagat. Sinabi ng Armed Forces of the Philippines sa kanilang pahayag ng USS Ralph Johnson ng US Navy isang early burke class guided missile destroyer na nag-ooperate sa ilalim ng 7th Fleet ay naglayag sa West Philippine Sea kasama ang BRP Jose Rizal. Mm -hmm. Sinabi ng AFP ng aktibidad ng US Navy sa West Philippine Sea ay sa ng mga probisyon sa ilalim ng Mutual Defense Board Security Engagement Board Framework na naglalayong mag-develop ng operational interoperability sa pagitan ng Navy ng dalawang bansa. Yeah. Alright mga kapatid, eto napanood natin. No? Hindi, hindi ko kinukumpirma, no? hindi sa akin ng gagaling. Binibigyan lang natin ng reaction video mga tol. Kaya na bahala mag-comment ko sa tingin ninyo, totoo ba yung balita mga tol? no uh, hindi ko siya pinatototohanan mga kapatid ay ah. hindi ko rin pinasisinungalingan so nag-comment nag lang tayo at uh, nag-reaction video lang tayo pero syempre pwede niyo i-comment sa ibaba kung ano ang inyong opinion at sa loobin. All mga kapatid, maraming maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa muli. Ako nga pala si Shobaldi. Peace out.